Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Salim. Taong 1965, Dulao, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, kalat ang usap-usapan sa Dulao ukol sa mga kultong kumakain umano ng tao. Ang pamilya ni Salim, doble-doble ang pag-iingat para lamang hindi mapahamak. Sabi-sabi sa kanilang lugar, dumaraan ang mga kulto kapag malalim na ang gabi. Kadalasan, 2:00 ng madaling araw nila ito nakikita hanggang 3:00. Wala naman itong binibiktima sa kanila. Ang kaso lang, yung mga kalugar nilang nakakasilay sa mga ito, nagkakaroon ng matinding takot dahil sa kanilang mga nasisilayan. Ayon sa mga kakilala nilang saksi, madalas na 3 katao ang dumaraan sa lugar nila sa kalaliman ng gabi. Wala itong mga pang-itaas na kasuotan, ngunit meron itong samut-saring abubot sa kanilang mga katawan, kagaya ng bungo ng tao, mga buto, at kung ano-ano pang mula sa laman ng isang individual. Sa oras ding papalagpas na ng bahay ang isa sa mga ito, gagawa ito ng ingay gamit ang pagpalo nila ng buto sa mga bungong kanilang daladala. Pagkatapos nun, tatahimik na ang paligid at kusang mawawala na ang mga nilalang. Dagdag pa ng mga nakakita, paiba-ibang muka ng mga kaanib ng kulto ang nasisilayan nila tuwing 10 oras. Wala silang ideya kung saan ito nagmumula, ngunit malakas ang kanilang kutob na galing ito sa karatig lugar. Ang hindi lang nila maisip noon, bakit wala pa rin silang istoryang nasasagap ukol dito mula sa mga karatig baryo? Kung gano'n na kasi kalala ang mga nangyayari, maaaring alam na ito ng maraming tao. Nasisiguro rin nilang magsisilbi na itong usapin ng mga manlalako, pero lahat ng mga dumadayo sa kanilang lugar, tahimik na animoy walang nalalaman ukol dito. Dahil sa ganoong usapin, maraming kalalakihan sa kanila ang nagkaroon ng interes na malaman ang katotohanan ukol sa kulto. Kabilang narito si Salim, kaya hindi naglaon nang makabuo na sila ng sarili nilang grupo. Dito na sila nagdesisyong simula ng paghahanap. At ginawa nila ito sa mga tanimang pumapalibot sa kanilang lugar. May kutob kasi ang iilan sa kanila noon na may mga parte ng sakahan na hindi pa nila napupuntahan. Maaaring nagtayo roon ng kubo ang mga ito para doon manirahan pansamantala. Nabanggit din ng iba pa nilang mga kasama na wala ng ibang mapupuntahan ng kulto kundi sa mga lugar na nabanggit. Pagkaraan naman ng ilang araw na pagdidiskusyon ukol sa mga gagawin nila, nagdesisyon na silang sundin ang nais nito. Ayon kasi sa kanilang pinuno, mas mainam na simulan na nila ang paghahanap kaysa may mabiktima pa ang mga ito sa kanilang baryo. Dahil sa sinabi nito, doon na sila nag-armas bilang paghahanda sa kanilang mga gagawin. Makalipas ang isang araw na paghahanda, dito na sila lumakad. 3:00 pa lamang noon ng hapon nang binaybay na nila ang sakahan patungo sa mga karatig lugar. Hindi man madali ang daan dahil sa kakatanim pa lamang, matyaga nila itong tinahak para lamang mahanap ang mga nilalang. Sa pagsapit ng gabi, isa-isa na silang nagsindi ng mga sulo. Ayon sa kanya, na dahil sa dami nila, halos magliwanag na ang lahat ng palayang nadaraanan nila. Sa pagkakatanda ni Salim, nasa humigit kumulang 3 katao ang sumama sa kanila. Lahat yon purong taga-baryo na walang ibang layunin kundi ang maitaboy ang mga kulto. Inakala rin kasi nilang madadala nila ito sa dami, ngunit ang hindi nila alam, nakahanda din pala ang mga nilalang. Langid sa kaalaman nila Salim, na bago sila umalis sa kanilang baryo, may mga nakatiktik sa kanilang mga kinikilos. Ito ang naging daan para malaman ng kulto ang kanilang mga gagawin.
Hindi pa man din sila nakakarating sa mismong pinagkukutahan ng mga ito. Dahan-dahan na sa kanilang lumapit ang iilang mga alaga ng pinuno ng kulto. Kakaiba ito sa lahat ng hayop na nakita niya dahil ang mga nilalang na yon binuhay lang ng mahika pagkatapos itong patayin at ialay sa isang ritual. Dahil sa ganoong estado ng mga hayop, nagkamit ito ng lakas na halos 100 beses ang agwat kumpara sa lakas nila noong nabubuhay pa sila. Ayon pa kay Salim na, noong pinagmamasdan sila nito, hindi talaga sila nito napansin. Literal kasing ibinaon na ng mga nilalang ang kanilang katawan sa putik upang makapagkubli. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala silang kaide-ideya sa dami ng mga nilalang na umuusad papalapit sa grupo nila. Maya-maya pa, nang medyo malayo na sila sa baryong dinaanan nila, dito na nagsimulang magparamdam ang mga nilalang. Una nitong ginawa, lumikha ng isang nakakapangilabot na tunog bago iahon ang kanilang mga sarili sa putikan. Pagsilay naman nila Salim sa mga nilalang, bigla naman silang natigilan sa paglalakad, dala ng matinding pagkagulat. Yung mga nilalang na yun pinuno, kanina pa palang nakapalibot sa grupo nila. Malaaso rin ang wangis nito pero kakaiba ito sa lahat. Yun bang may halo itong ibang lahi, kaya yun nagkaganon. Paglalarawan niya sa mga ito, wala itong balahibo, tapos may nanlilisik itong mga mata. Mahaba rin ang pangil nila, gayon din ang mga kuko nila sa paa. Nakaumbok din ang kalamnan ng mga nilalang, indikasyon na kaya nitong tumakbo ng mabilis at tumalon. Habang naglalakad naman ang mga ito papalapit, panay ang ginagawa nitong pag-angil na parabang sinisindak ng mga ito ang bawat isa sa kanila. Nang mapansin naman yon ng kanilang pinuno, agad naman yung nagdasal sa hawak nitong tungkod na may krus habang nagwiwika sa kanila ng, "Patatagin niyo ang inyong mga loob. Huwag kayong panghihinaan at ikakamatay niyo ito. Tandaan ninyo, merong gabay ng mga arkanghel ang ating grupo. Hindi tayo basta-bastang matatalo ng mga yan." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, panay lang naman ang ginawa nilang pagsigaw upang palakasin ang kanilang mga kalooban. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yun, marami sa kanila ang walang kamalayan pagdating sa lihim na aral. Para lang makasama ang mga ito, pinoderanyo ng kanilang pinuno upang magkaroon ito ng karagdagang proteksyon. Wala man itong alam sa lihim na aral katulad niya, nagsanay naman ang mga ito kung papaano makipaglaban. Ang kaso lang, taliwas sa kanilang inaasahan na makakaramdam pala ng matinding takot ang mga taong yun sa oras na humarap na sila sa isang mapanganib na nilalang. Imbis kasi na manatili sa kani-kanilang mga pwesto, napilitan itong kumaripas ng takbo habang sumisigaw. Iniwan din ito ang kanilang mga sandata, kaya nang makalayo na yon sa pwesto nila, agad silang inabisuhan ng kanilang pinuno na huwag na itong susundan dahil sa tinuturing na umano nila itong mga patay na. Nang marinig naman ni Salim ang sinabi ng pinuno nila, napatingin lang naman siya sa mga tumatakbo habang maiging pinagmamasdan ang mga nilalang na nasa malapit. Maya-maya pa, bago pa man ito makalayo, bigla itong hinabol ng mga nilalang na medyo may kalayuan sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila narinig ang sigaw ng mga ito bago tuluyang lumubog sa palayan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dito na mas lalong lumapit sa kanila ang mga nilalang na yan hanggang sa napilitan na silang sumugod. Sa loob ng halos kalahating oras na pakikipagbuno, kitang-kita niya ang mga kasamahan nilang walang humpay sa kakasigaw hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Bagaman nagtagumpay sila sa labanan, hindi nila maipagkakaila ang dami ng mga nasawi. Sa pagkakatanda niya, nasa humigit 8 katao ang namatay noong mismong gabing yon. Hindi man nila nakita ang bangkay ng mga ito
sapat ng basehan para sa kanila ang kanilang mga nasaksihan. Dagdag pa niya na tanging ang mga kasamahan lang din nilang tumakbo ang pumanaw noong mismong oras na yon. Nakakalungkot man itong isipin pero ito talaga ang realidad. Pagkalipol naman nila sa mga nilalang nananambang, kumuha sila ng isa sa mga ito upang mapag-aralan. Makalipas lamang ang ilang oras, dito nila nasaksihan ng mga labing naaagnas ng mga ito. Nakakapagtaka yun sa lahat ng mga nakakita. Gawa ng ito ang unang beses na makakita sila ng hayop na kumikilos kahit mga patay na. Dahil sa mga pangyayari, nagdulot ito ng matinding palaisipan para sa kanilang grupo. Yung iba noon nagrereklamo na kesyo hindi gano'n na napag-usapan na mga kulto lang dapat ang kanilang makakalaban at kung ano-ano pa. Nang marinig naman ito ng namumuno sa kanila, hindi yun nagdalawang isip na patahimikin ang lahat. Wala na kayong magagawa. Narito na tayo. At isa pa, naniniwala ba talaga kayong mga kulto lang ang ating makakalaban dito? Hindi nyo man lang ba naisip na may namumuno sa kanilang nagkamit ng malakas na aral ng kaliwa? Pinag-usapan na natin ang mga bagay-bagay at alam kong nakahanda kayong lahat bago tayo rito pumunta. Ngayon, kung nagdadalawang isip kayo sa ating ginagawa, makakauwi na kayo. Hindi ko kailangan ng mga kasamahang duwag at walang paninindigan sa kanilang mga salita. Ligtas man kayong makakauwi sa inyong mga tahanan habang buhay niyong dadali ng kahihiyan dulot ng pagtalikod sa amin. Nang marinig naman ito ni Salim, wala sa isip niya ang umatras. Unang-una kasi, ginusto niya ang sumama sa grupo at hangad din niyang makatulong sa kanilang baryo. Ito ang kanyang pinanghawakan upang maisip na maaaring yun na ang huling paglalakbay na magagawa niya sa buhay. Matapos namang makapag-uwi ka ng kanilang pinuno, lahat ng taong ginustong umalis, tumalikod na. Sa isang iglap, malaking porsyento ng kanilang pangkat ang nawala. Halos 5 na lang din sila noong natira, kaya inakala ng iilan sa kanila na magdedesisyon ng umatras ang pinuno nila. Ang kaso lang hindi yun nangyari. Mabuti naman at umalis na ang mga duwag. Hindi natin sila kailangan, kaya kahit maliit ang ating bilang, magpapatuloy tayo. Uuwi lang tayo pagkatapos ng ating dakilang tungkulin. Magtiwala kayo sa akin. Kayong 5 na natira, walang katumbas na pagpapala ang inyong matatamasa dahil sa sakripisyo niyong ito. Tayo na! Umusad na tayo! Matapang na wika ng kanilang pinuno. Matapos naman itong makapagwika, umusad na silang 6. Matapang nilang tinahak ang daan kahit nasa kasagsagan pa noon ang dilim. Mabuti na lang talaga, sumapit ang bukang liwayway na wala silang nakalaban. Malayo-layo na rin sila noon sa mga kabahayan, kaya hanggat maaari, pinagsumikapan nilang magmasid sa buong paligid. Bawat lugar na hindi pamilyar sa kanila, pinagmasdan nila ng maigi upang masigurong hindi roon namamahay ang mga kulto. Pagsapit ng 2 gabi, dito na sila nagpatuloy hanggang sa may nasipat silang baryo na nasa kasagsagan noon ng pagsasaya. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari sa lugar, pero malakas ang kutob nila, bisperas doon ng pista dahil sa mga perya at dami ng mga taong naroon. Para naman magkaroon ng ideya sa kung ano ang lugar na pupuntahan nila, nagdesisyon silang tumungo rito. Kampante naman sila roong pumasok, lalo pat may mga proteksyon silang nagmumula sa kanilang pinuno. Ipinadaan ito sa isang espesyal na bato na kahawig ng batong ahas. Ordinaryong bagay man ito kung titingnan. Pamproteksyon nila ito sa lahat ng uri ng bagat, lason, pangungulam at mga sakit sa hangin. Obligado silang magkarga ng ganon
lalo pat wala silang ideya sa mga nilalang na makakaharap nila. Nang makapasok na sila sa loob, sinalubong sila ng mga binibining nagsasaya. Marami sa mga ito inaakit ang katulad niyang binata, pero hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Sa lahat ng oras pinuno, nakatuon ang atensyon ni Salim sa kanilang mga misyon. Pagdating naman nila sa sentro, may mga taga roon ang nagbigay sa kanila ng samut-saring mga pagkain. Tinanggap naman nila ito pero pagkatalikod ng taong nagbigay, diniretso nila ito sa basurahan. Wala silang pakialam kung ito man ay masayang, ang mahalaga hindi sila matamna ng kung ano-ano sa katawan nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, dito na unti-unting nakakapansin ng kakaiba yung pinuno nila. Ayon dito, maraming kaganapan sa baryong yon na hindi normal. Dagdag pa nito na, maaaring yun na nga ang lugar na kanilang hinahanap, kaya magdoble ingat sila. Pagkarinig naman ng kasama niya sa sinabi nito, bigla naman itong umalma sa kadahilan ng naniniwala ito na hindi yon ang lugar ng mga kulto. Para mapatunayan ang kanyang paniniwala, binalikan nito ang pagkaing itinapon nila sa basurahan para kainin. Harap-harapan itong sinubo ng kasama nila hanggang sa bigla na lamang itong mabilaukan. Mabilis ding nangitim ang balat nito, kasabay ng agaran nitong paghandusay sa lupa. Matapos naman itong masilayan nila Salim, dali-dali nila itong binangon, sabay dala nito sa likurang bahagi ng baryo kung saan walang tao. Ngunit nang marating nila ang lugar, napansin nilang wala na palang buhay ang kanilang kasama. Yung nangyari rito, malayo sa mga normal na yumao, kaya nung masipat nila ito, doon nila napagtanto na ang lugar na kanilang napuntahan ay masyadong mapanganib. Bagaman gusto nilang isama sa kanila ang labi ng kanilang kasama, alam nilang masyado itong imposible dahil sa oras na pinasan nila ito, magdudulot ito ng kumusyon. Tirahan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa ang lugar. Pero hindi nila maipagkakaila ang posibilidad na baka meron doong ordinaryong taong nakatira. Yon ang kanilang iniiwasan dahil sa sandaling makita nito ang labi ng kanilang kasama, maaaring gumawa ito ng eskandalo. Mabilis nakakalat ang usap-usapan, dahilan para mabulilyaso ang kanilang plano. Ilang minuto pa ang lumipas. Para naman maganda-ganda ang kalalagyan ng labi nito, nagdesisyon silang takpan ito ng mga damit nilang dala. Nilagyan din nila ito ng pangontra, kalakip ng sabulag, upang hindi ito basta-bastang makita ng kung sino lang. Nang maisakatuparan na nila ito, dito na sila bumalik sa sentro para pag-aralan ang kasalukuyang nangyayari sa paligid. Sa puntong yun, wala nang kahit isa sa kanila ang nangahas na tumikim ng kahit na anong pagkain. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananatili, doon na nila unti-unting napapansin ang mga nilalang na mayat-maya ang pagtitig sa kanila habang pabuka-buka ang bibig. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari rito, pero ayon sa kanilang pinuno, ang mga taong yon ay nagbabalat kayo bilang isang ordinaryong tao. Mariin din itong inilahad, mag-iingat sila sa mga ito dahil wala itong hinahangad na kabutihan para sa kanila. Ang tanging dala lamang ng mga nilalang ay kamatayan at pagkawasak nilang lahat. Nang marinig naman yon nila Salim, hindi na nila ito gaanong pinansin. Sa isip-isip nila, wala naman itong magagawa sa simpleng pagtitig lang, lalo pat punong-puno sila ng pangontra sa katawan. Kalaunan, nang makalayo na sila sa mga nilalang, dito na sila nagpatuloy sa paglalakad. Habang binabagtas nila ang daan, pansin na pansin nila ang tila bang pagmamasid sa paligid ng kanilang pinuno. Hindi na rin yun umiimik, indikasyon na merong bumabagabag sa isipan nito. Nang mapansin yun nila Salim, tahimik lang naman nila itong pinagmasdan,
hanggang sa marating nila ang isang bahay di kalayuan sa sentro ng baryo. Sa may bandang lugar na yon, parang wala man lang nagkakasiyahan. Bukod sa napakatahimik, kapansin-pansin din ang kawalan doon ng mga taong naglalakad. Dagdag pa niya na, nakakagulat din ang presensya ng lugar dahil napakalayo nito kumpara sa presensya nung nasa sentro pa lamang sila. Maya-maya pa, biglang tumigil sa paglalakad ang kanilang pinuno. Nataon nitong nasa harapan na ng bahay, kaya nang mapansin nila ito, pinagmasdan nila yon ng maigi. Alam nilang may kakaiba sa lugar, kaya naman sinubukan nilang unawain ang mga nangyayari. Ilang segundo pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Salim nang may masipat siyang matandang lalaki na biglang nagbukas ng pintuan ng bahay. Kasabay ng paglangit-ngit ng pinto ay ang paggising ng mga nilalang na nagpapahinga pala sa ilalim nito. Nanlilisik ang mapupulang mata ng mga nilalang na yon at sa estado ng mga ito, napakalayo nito sa wangis ng isang normal na aso. Pagsitayuan naman ng mga nilalang, dito nila nasilayan ang wangis nitong hindi nalalayo sa mga nilalang na nakalaban nila sa palayan. Matapos nila itong makita, bawat isa sa kanila hindi makaimik habang labis ang pagtataka. Unti-unti ring nawala ang lakas ng kanilang mga loob, kaya hinayaan nilang maunang kumilos ang namumuno sa kanila. Di nagtagal, pagsilay naman ng pinuno nila na papalapit na ang matanda, kampante naman yun doong sumalubong. Pagsipat naman itong hindi sila sumusunod, pasimple naman itong nagwika sa kanila ng, Huwag kayong lalayo sa akin. Kapag dumistansya kayo, mamamatay kayo. Sunod lang, huwag kayong matakot. Dahil sa sinabi nito, napilitan silang sumunod. Alam kasi nilang yon ang pinakamainam na gawin, kaya wala silang mapagpipilian. Paglapit naman nila sa bahay na yon, dito na nila mas nakita ng malapitan ng matanda at ang mga alaga nitong nilalang. Taliwas sa mga nasipat nila sa palayan, may kakaiba itong wangis at anyo. Di hamak na mas mabangis din ito kung titingnan, kaya labis talaga sila noong nabahala. Matapos naman niya itong masilayan, pinilit niyang maging kampante upang hindi mapansin ng mga ito ang takot na namumutawi sa kanyang katauhan. Sabihin mo, ikaw bang pinuno ng mga kulto? Anong pakay ninyo? Bakit gabi-gabi kayo naglilibot sa mga baryo? Tagadulaw kami at naparito kami para maghanap ng kasagutan. Itigil nyo na ang inyong mga ginagawa sapagkat wala yang maidudulot na maganda. Matapang na wika ng pinuno nila. Nang marinig naman ito ng matanda, kampante lang naman itong hinawakan ang kanyang mga alaga na parabang hindi man lang ito nababahala. Pagbaling nito ng tingin sa kinaroroonan nila, dahan-dahan itong humalakhak kasabay ng pagwiwika nito ng, Mukhang nagkakamali ka ng tinatahulan. Nakakalimutan mo na ba kung nasa ang lugar ka? Dito sa lugar ko, hindi uubra ang mga paninintak ninyo. At sino ka para dinggin? Kilala ba kita? Bantog ka ba? Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bigla nitong inutusan ng mga alaga nitong nilalang na sugurin sila. Walang sabi-sabi, agad naman yung sumalubong sa kanilang kinaroroonan at sa isang kisap mata, halos masukol na sila ng mga ito. Si Salim noon, takot na pero pinili niyang wag iwanan ng kanyang mga kasama. Alam niya kasing isa itong malaking karuwagan at sa sandaling makaligtas ang mga kasamahan niyang yon, paniguradong wala siyang mukhang maihaharap. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kahit may mga kagat na sila sa kanilang katawan, hindi pa rin sila natinag. Pilit pa rin sila noong nakikipaglaban
na animoy tanggap na nila ang kani-kanilang mga kamatayan. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi naman sila tinantana ng mga nilalang hanggang sa mapansina ng matanda na walang laban ang mga alaga nito sa kanila. Maya-maya pa, nang medyo manawa na yon sa mga bagay na nakikita nito, agad naman itong pinatigil ang mga nilalang na parabang nakikipaglaro lang ito sa kanila. Nang marinig naman ng mga ito ang sinabi ng matanda, dali-dali itong bumalik sa likuran nitong bahagi. Matapos nun, pumatay doon ang 3 matanda habang nagwiwika sa pinuno nila ng, Huwag naman kayong marahas sa mga aso ko. Bantay lang sila rito at tagapagmasid ng mga lugar na aming pinupuntahan. Kung talagang hangad nyo ang tunay na laban, maghintay kayo. Ilang minuto na lang, papalabas na ang mga tinawag ko. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, hindi na pinahintulutan ng kanilang pinuno na pabayaan ito sa mga nais niyang mangyari. Sa isang kisap mata, nang akmang susugurin na nito ang matanda, bigla naman itong napahinto dahil sa mga napansin itong nilalang na nagmamasid sa kanila mula sa malayo. Huli na rin nang napansin nila Salim ang biglaang pagtahimik ng sentro. Yun bang naudlot ang kasiyahan doon dahil sa mga nangyayari? Nang mapansin naman yun ang kanilang grupo, agad naman silang napatras kasabay ng dahan-dahan nilang pagdikit sa bawat isa. Kahit na anong mangyari, wag na wag tayong maghihiwalay. Naiintindihan niyo ba? Wika ni Salim sa kanyang mga kasama. Matapos naman niyang makapagsalita, dito na nila nakita ang mga nilalang na unti-unting lumalabas sa bahay ng matanda. Taliwas sa mga nilalang na una nilang nakalaban, may wangis na itong may hahalin tulad mo sa tao. Yun nga lang, pagapang pa rin ito kung maglakad, tapos parang wala ito sa kanilang mga sarili. Parang sa mga hayop din ang kanilang pag-uugali, indikasyon na wala itong kakayahang makapagpasya para sa kanilang mga sarili. Matapos naman nilang masilayan ang mga nilalang, dito na mas lalong tumindi ang tensyon sa lugar. Habang papalapit ang mga ito, unti-unti naman silang napapaatras nang sa gayoy magkaroon sila ng tamang distansya. Masyado kasing mapanganib kung madidikitan sila ng mga ito, lalo pat wala silang kaalam-alam sa mga abilidad nitong tinatangan. Maya-maya pa, nang matupad na nila ang kanilang binabalak, dito na nila nakita ang mga taong nakasuot ng mga buto at bungunang na mayapa. Nakatayo lang din ito di kalayuan sa kanilang kinaroroonan, indikasyon na wala itong ibang gagawin kundi ang magmasid lang. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti na rin nilang napagtanto ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang grupo. Ayon sa kanya, ang pagtakas sa ganoong sitwasyon ay tila bang mangangailangan ng milagro. Sa sobrang dami kasi ng mga nilalang na naroon, ni wala na siyang makitang direksyon na ligtas puntahan. Hindi naglaon. Pagsugod naman ng mga nilalang na tinawag ng matanda, agad naman itong hinarap ng pinuno nila. Sa kasagsagan naman ng pakikipaglaban nito, dahan-dahan naman sila roong lumapit para tumulong kapag kailangan. Maigi rin nilang pinagmasdan ang mga nangyayari hanggang sa dito na sumugod ang iba pa nitong mga kasama. Sa isang iglap, nalagay sila sa mapanganib na sitwasyon kung saan sa mga sandaling yon, kaligtasan na lamang nila ang kanilang iniisip. Si Salim, wala na halos ibang ginawa kundi ang umilag ng umilag. Napalayo na rin siya sa kanyang mga kasama kaya wala na siyang ideya sa mga nangyari rito. Kalahating oras pa ang lumipas, dito na siya nagtamo ng matitinding pinsala sa katawan. Naputulan siya ng braso tapos nagkaroon siya ng malalalim na saksak sa tagiliran. Ilang ulit na rin niya noong hinanap ang kanyang mga kasama pero nanatili siyang bigo. Maya-maya pa, bigla naman siyang dinarag papalayo ng isa sa mga aswang
na kasalukuyang humahabol sa kanila. Sa sobrang hina niya, kahit ang pagpumiglas dito hindi na niya nagawa pa hanggang sa tuluyan na siya nitong madala sa karimlan ng baryo. Akala niya yun na ang katapusan niya, pero bago pa man masakmal ng aswang ang kanyang ulo, laking gulat na lamang niya nang biglang mahati ito sa dalawa. Pagsilay niya sa taong may gawa nito, doon niya nakita ang kanyang pinuno na nakatayo tapos balot na balot ng dugo ang buo nitong katawan. Pasan-pasan na rin ito ang pinuno ng mga kulto na kasalukuyan na noong wala ng malay. Matapos naman niya itong masilayan, agad niyang inabot ang kamay nito. Iniwasan na rin niyang magtanong pa dahil nasa kasagsagan na sila noon ng pagmamadali. Pagtayo naman niya, agad silang kumaripas ng takbo habang binubulungan siya ng mga dasal nito sa katawan. Wala siyang ideya kung ano ang binitawan ng pinuno nila, pero alam niyang malaki ang naitulong nito sa kanilang pagtakas. Yung mga nilalang kasing nasa baryo, parang nabubulag tuwing sila ay dumaraan. Huli na nang malaman niya na kaya pala ito naging posible ay dahil sa dugong nakabalot sa katawan niya. Isa ito sa abilidad ng kanyang pinuno na nagmumula naman sa mutya ng dugo ng ibon na tinatawag nitong agbaan. Napakahirap hulihin ng ibon na yon, pinuno, dahil sa sobrang bilis at sabi-sabi ng matatanda, alagang ibon ito ng mga engkanto. Madalas ding kulay berde ang mga ito. Pero ibang usapan na sa mga agbaan na nagdadala ng mga mutya. Ang mga ibon kasing may tangang mutya. Kung hindi kulay ginto, abo ito na parang nagkukulay asul. Ang mga ganoong uri ng agbaan, napakahirap ng hulihin, pero sa mga napili nitong tao, masyado itong madali at posible. Kung hindi kasi nalalaglag ang mga ibon matapos nitong tumama sa puno, kusa itong nagpapahuli sa mga taong tipo nilang bigyan ng abilidad. Ngunit bibihira lamang ang mga taong yon sa kadahilan ng napakalakas ng mutya ng agbaan. Pagtatapat pa niya na kung hindi dahil sa kakayahan nitong pangkubli gamit ang dugo nila, hindi sila nakatakas ng baryo kasama ang pinuno ng mga kulto. Paglayo nila sa lugar na yon, hindi na nila pinatagalang paghihirap ng nahuli ng pinuno nila. Agaran nila itong pinatay, tapos sabay iwan ng labi nito sa damuhan. Ayon sa kanilang pinuno, kusang mabubuwag ang samahan, lalo na't wala na ang nagpapabuklod sa mga ito. Dagdag pa nito na, matatagalan ulit ang pagbisita nito sa kanilang lugar kung sakali mang may naiwang tagapaghalili ang matanda. Ngunit sa kabutihang palad, wala pala itong naiwang magmamana ng trono nito. Kaya nila ito nalaman ay dahil sa mga tagapagmasid ng kanilang pinuno. Magmula noong malaman nila ang tungkol dito, unti-unti na silang napanatag. Bagaman matagal na itong nangyari, hinding-hindi pa rin nila malilimutan ang kwento nito na patungkol sa dakilang pinuno nila Salim na nagtatangan ng napakalakas na mutya ng agbaan.